Mas maganda ka pa nga dyan, sweetie pa eh. Ay, sorry, Sweetie Pie. Ate ni, paldos ka. Talaka mo lang gaya ng utakan ni Andres. Hinted na ba di naglakam ti pato maon? Boy, apa ya? Andres, amaw. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Nice. Andres ni, Bintong, kaya mo kata pag nakimanan Andres. Kuna pong. Naloko ata eh. Lukluk ko na may manang. Sige, sektiw mo na nga dumanaw. Masarong naman ka. Basta si Kaiti bahala po ha. Huwag ka day, mabutan ka tungod siya para. Sige, Intan. Hala, apa, ano ka kunyutang? Nakatalikod lagaro din. Tawas pa eh. Ano nangyari gila kayo? Nagtaray mo ilatang. Apo ni partak na tumarin niya apong kunya. Kagatil ba tilikod ko? Okay sa mano. Ito ate naglakwak ti pato ni Andres ah. Ang ganda ng view dito, no, Sweetie Pie? Ano ka ba? Mas maganda ka pa nga dyan, sweetie pa eh. Ay, sorry, Sweetie Pie. Okay lang, sweetie pie. Sa susunod, doon naman tayo sa bird sanctuary. Mamamasyal. San yun? Malayo ba yun dito, Sweetie Pie? Malapit lang. Nakikita mo ba yung mga punong yan? Diyan lang banda. Ang presko tumambay dyan, ang dami pang ibon. Ano bang meron sa sa bird sanctuary, Sweetie Pie? Siyempre, ibon. Kailangan naman dragon. Maraming magagandang ibon dyan na iba-ibang klase pag pumunta ka dyan. Talaga, Sweetie Pie? Alam mo, gustong gusto ko ng ibon. Halata naman sa'yo, sweetie pie. Hoy, Sweetie Pie, ibang ibon na naman yung nasa isip mo, ah. Joke lang. Maraming iba't ibang ibon doon. Kaso, hindi ko lang alam kung makakapasok tayo kasi bantay sarado. Bakit naman? Para walang manguha ng ibon. Madami kasing pumapasok doon na nanguha ng ibon kaya ipinagbawal na. Ay, ganon. Sayang naman. Hindi natin makikita. Pero okay lang. May nakikita naman akong ibon. Iba na yan. Tara na nga. Andres. Oh, George. Ano? Kumusta? Nailakok tagi si pato mon. Kita man. Kaya na tagi naglakwam. Ate ni, paldos ka. Ayos.
gagamitin tayo nga pang sabog ng timsing. Una, Andres. Awan ba porsyento, Andres? Nagrigat tagla ko. Ato yung mga alapay lang mo ti porsyento na. Gagamitin tayo walang ataw eh. Sa bagay Sige, okay lang, Andres. Okay, awang kanya kon. Sakta gugum dito ya. Ngam no kailangan nyaw, ibagayo lang kanyak. Ngam, no sa pulo nyo lang ni Timsay. Una, Andres. Madi ka madanagan. Sige nga, ditakan. Kasya mo siguro ato yung pang sapul king Timsay. Dalaka mo lang gaya ng utakan ni Andres. Andres! O apay, matipig balayin, babasit pa lang na eh. Hanak nga dumawat, Andres. Kapay nga rodot ka. Kapukin ni George. O apay ni Jones, halos kalalis na lang dito eh. Among ba ay naramid naan? Kawan, inla ako nagidipato kaon. Tumpak ka dita. Ngam, awang ba napansin mo kanya na? Awan mate, maliban di kudil na. Ngisi lang lalaw. Aji lang ba tila pansin mao? Kaaji lang mate. Hinted na ba aji naglakom ti pato maon? Boy, apa ya? Andres, ang mom, nagkupit suna. Nagkupit? Sigurado ka? Andres, nakita ka tayo suna jigit kalsada. Narigat nagpapabasol pala na eh. Kano ka pa rinuko, Andres? Ikam ti pag nakiban na. Luki sa banan. Katatay alat ito yung sunak, dungo dawa pati porsyento na. Nagtao magam kupit nan. Jay lang. O sige, Andres, manakaw, nimbak laki niyam.